Truck. Ha? Truck, wow. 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 Sarap. Okay natin. Ito, wait lang ha. Okay natin ha. Yes. Okay, ito yung watch natin, di ba? Wow. Wow. Ito. Yay! Daming toys. Daming truck. Daming truck. Okay. Okay. Ha? Say mo, thank you. Okay. Thank you kay Papa. Okay. Thank you. Busy na siya. Okay. Thank you, Papa. Say mo dali, thank you. Pipigil lang sa tawa eh. Okay. Ayaw mag-okay. Okay? Okay, baby, okay? Okay ka kay Papa. Ano Wala rin nang ako? pansinan ha. Ayos ha. Ilang oras na itatagal yan na? Ha? Babay na sa video.